Pas de soleil, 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 pas de soleil. Hey guys! So, nandito kami sa Smoky Danny's Restaurant. So, isa siyang restaurant dito sa Cavinti, Laguna, dito sa Caliraya. And tignan nyo, itutur ko kayo dun sa kanilang restaurant. Let's go! Ito, pwede siyang reception din guys. Ito yung labas. Ito yung sa, pwede din kayo dyan kumain. Tapos may mga picture-picture dyan. Tapos dun sa loob din. We're here at the SPACIO CALIRAYA and we're gonna have a tour sa kanilang accommodation. So kasama natin ngayon si Ate. Ate, what's your name? Ate Christine? Okay. Saan po tayo pupunta? Family room daw. Sige. Ito po yung family casita. 12,000 pesos. Wow, shala. Good for ano po, Tate? Oh, pwedeng mag-additional. Ito yung kanilang parang tawag dyan, pwede kang maglagay ng food. Tapos, ito yung ito tayo, CR. So, dito may 1, 2, 3, 4. Then, dito, pang dalawahan. 5, 6, or pwedeng 7. Inside kasita. Good for, good for 2 lang to. 4. Ito CR. Ganda din, no? Tapos ito yung ano sa labas, silipan. Okay na din, ano? Pag-apat.